Guys, for today's video, I'll be sharing with you the 5 top things I like about GOTYME and also the 5 things that I don't like about GOTYME. Tara, para may share ko yan sa inyo, samahan niyo ako. Sit back and let's discuss. Coming right up. Hi guys, this is Pat and you're in Pat Quinto's Review TV. So if you're new here in my channel, I do reviews about entrepreneurship, small business, and other good financial practice na meron akong experience at ginawa ko na yan ng videos and playlists na makikita nyo dito sa taas. At kung bago ka dito sa channel ko, you may want to consider subscribing to my channel. Okay guys, so nagkaroon na tayo ng review about GOTYME before and kung hindi mo pa napapanood yun, I recommend that you also watch that video para mas ma-inform ka about GOTYME. But for today's video, I'll be sharing 5 things I like about GOTYME and also the 5 things I don't like about GOTYME. Ano unahin natin? Unahin na natin yung 5 things I like about GOTYME. So this is in no particular order, okay? Number 1 on our list is, syempre, it has a free ATM or ATM card, yes. When you go sign up, you'll be creating your account and then you can print your ATM card sa mga kiosk nila. Dun sa app, makikita nyo kung saan yung location na pwede nyong puntahan para makapag-print ng ATM card like this. Yan. And okay yung ATM niya guys kasi walang pangalan sa harapan. Nasa likod yung pangalan and the account number. Basically, lahat ng information nasa likod. Card number, expiry date, security code, and yung pangalan. Pero guys, isa sa kinagandahan nitong ATM ni GOTYME is when you print it, nandun yung pangalan mo. Diba? Usually sa mga traditional banks, pag nag-sign up ka sa kanila, either bigyan kanila ng ATM na walang pangalan mo or babalikan mo yung ATM sa kanila after 2 to 3 banking days para maiprint nila yung ATM card mo. So, diba? At least ito, in an instant, pag nagpunta ka sa kiosk, makuha mo na yung card mo with your name on it. Number 2 is, for me, accessible yung cash in and cash out option. Though, parang ano rin yan eh, parang constant yan. But let's focus more dun sa advantage. So, accessible yung cash in and cash out. Lalo na kapag Saturday or Sunday or during holiday na hindi available yung mga banks na makapag-cash in ka sa kanila. Anong mangyayari kung hindi available? Like for example, kailangan mo ng pera sa BPI mo or sa BDO mo, kailangan mo magagay na pera yon. Pero holiday, so hindi ka makakapaglagay. Ito, kay GOTYME, meron mga cash-in centers na pwede kang mag-cash-in. So, nandyan ang Robinson Supermarket, Handyman, Robinson's Department Store. So, basically, ito yung list na pwede kang mag-cash-in and cash-out. Yan. So, kahit holiday, Sabado, Linggo, pwede kang mag-cash-in and cash-out dun sa mga locations na yan. Number 3 is, wala siyang maintaining balance. Thus, hindi mababawasan ang pera mo ng service charge if in case mag-fall ka ng maintaining balance. Kasi wala kang maintaining balance. So, walang makakaltas sa inyong service charge. Not unlike traditional banks na pag you go below average daily balance na maintaining balance, eh may bawas na service charge. Meron pa nga akong alam na bank na if you just go below the maintaining balance, chachargean ka na nila na service charge. And that's not an average daily balance pa ha. Ito, zero ang maintaining balance. Thus, walang service charge. Okay, number 4. So, merong free na tatlong InstaPay transfer si GOTYME. Kung nagtitipid-tipid ka, kahit pa paano, meron kang tatlong libreng bank transfer and after mo makonsume yung tatlong bank transfer na yan, ang charge nila sa InstaPay bank transfer ay 8 pesos lang. Hindi katulad ng mga malalaking banks na 15 pesos. Meron pang ano eh, 25 pesos. Sila yung pinakamalaki pero ni-lower down na nila to 15 pesos. Hindi ko na sasabihin kung anong bank yun. Anyway, let's move on sa last one natin which is the 5% interest rate per annum on your savings. Ayan. So, malaki yung 5%, di ba? Coming from 6% ni Maya at saka ni C-Bank, then nabawasan, and then 4.5% at saka 3.5%. Pero si GOTYME, right now, 5% per annum. And wala kang kailangang gawing kahit na anong mission kung hindi ilagay ang pera mo dyan at kikita ang pera mo ng 5% interest income.
Okay, eto naman. Eto yung ayaw ko about GoTyme. Siyempre, kailangan nating i-balance, di ba? Ano naman yung limang bagay na ayaw ko with GoTyme? Okay, unang-una sa listahan ko is yung kita ng pera natin is binibigay lang on the first day of the following month. Hindi siya credited on a daily basis. Which, malalaking tulong din kasi kung credited on a daily basis. Kasi, for me ah, naienganyo ko mag-ipon lalo kasi nakikita ko, ay, kumikita kahit maliit, kumikita yung pera ko kahit 10 piso, kumikita. That 10 pesos gets compounded sa isang buwan, that's 300 pesos. Hindi mo basta-basta mapupulot ang 300, kahit 50 nga, hindi ka makakapulot yan sa kalsada eh. And with that interest income, 300, pwede mo ilagay sa e-loading mo, pampaload mo, kikita pa, di ba? Yun ang mindset ng entrepreneur, kung paano ka kikita. Sana, kung credited on a daily basis, maganda siya at 5%. Okay, number 2, limited or cap ang pwede mong i-withdraw or i-cash in per transaction. Hindi ko alam kung bakit. Like, merong limit, pinakabataas na limit is 10,000 per transaction. So, ba't kailangan may limit pa? Eh kung uulit-ulitin mo lang naman din ang transaction mo. For example, sa Robinson Supermarket, nag-deposit ako ng 50,000. So, I need to regenerate a QR code 5 times para makapag-cash in ng 50,000 pesos. At bibigyan ako ng 5 resibo para dun sa 50,000 pesos. Diba? Ang tagal. Sana i-improve yan ni GoTyme. Kasi, diba, cash in naman yun eh. At ganun din naman, uulit-ulitin mo naman. Di naman cap per day ang deposit. Ang cap lang is yung transaction. Diba? Hindi ko talaga naiintindihan bakit kailangan may cap ang pagde-deposit per transaction. Mas maiintindihan ko kung sabi nila, oh, meron lang cap ang pagde-deposit dyan per day. Yun ang mas maiintindihan mo. Pero parang time-consuming kasi yung regenerate ng QR code para lang makapag-deposit ka ulit. Wala lang. Yun lang yung masasabi ko dun. Okay, let's move on sa number 3, which is limited naman yung bank transfer. So, yes, maganda na merong 3 bank transfer, but sana mas mataas yung number of bank transfer. Kasi, for sure, kung mas mataas yan, at ang nag-hinder lang sa akin ang daily interest rate, baka ilipat ko yung operational na pera ng business namin sa GoTyme. Kasi at least, si GoTyme may ATM. Si C-Bank, wale. Mas maganda sana kung increasean pa ni GoTyme yung free na bank transfer. Sana GoTyme, baka naman. Number 4, limited dun sa cash in and cash out option dahil hindi naman din siya accessible across sa maraming lugar. Usually kasi, yung mga cash in options na nabanggit natin kanina is purely Robinson's Mall. Kasi kay Gokong Wei yun. Das yung Robinson's under kay Gokong Wei, di ba? So more on doon lang. E paano kung napunta ka ng SM, di ba? Yung ibang lugar, Ayala, anong gagawin mo? Di mag-withdraw ka using ATM, which is may charge na around 18 pesos yung withdrawal. So, sana kung meron pang ibang accredited na cash out options or cash in options, di ba? Mas maganda. Hindi lang centralized sa Robinsons. Medyo siguro ginagamit nila pang marketing din or what. Hindi ko alam. Pero sana madagdagan yung mga cash in and cash out channels na hindi lang concentrated sa mga Robinsons Mall or sa mga Gokong Wei stores. Yan. Last but not the least is yung bank transfer on a daily basis, per day na to ah, is cap and limited only up to 50,000 pesos. Medyo nawindang ako dito last time na kailangan ko mag-deposit ng 80,000 pesos. So, nag-deposit ako ng 80,000 sa Robinson Supermarket. And then, nung ika-transfer ko na siya, alam ko naman na InstaPay, ang limit niya per transfer is 50,000 pesos. Pero, hindi ko in-expect na yung account pala mismo ay may limit per day na 50,000 pesos. So, basically, isang InstaPay transfer lang ang nagawa ko na 50,000 pesos. Then, naiwan yung 30,000 pesos. Kinabukasan ko pa, past 12 midnight ko pa na i-transfer yung 30,000 pesos papunta dun sa bank account namin. So, bakit kailangan may limit? Hindi ko rin alam. Bakit kailangan limitahan yung access mo sa pera mo? So, yung mga yan, yung sana tingnan ni GoTyme, baka pwede siya mag-improve sa mga bagay na nasabi kong hindi ko gusto about GoTyme. Well, para sa akin lang naman yon. I don't know guys sa mga gumagamit ng GoTyme, ano yung related experience nyo or meron ba kang additional experience na may idadagdag, kung ano yung gusto nyo or kung anong ayaw nyo, isulat nyo sa baba para mapag-usapan natin yan. So, before I end this video guys, shoutout muna kay at Marvin Bunag. Sabi niya, salamat Kuya Pat, nagsisimula pa lang ako sa mga digital banking.
So thank you Sir Marvin Bunag. Sana nakatulong yung mga information na nashare ko through my videos. And thank you for supporting my channel. So again guys, please help me in reaching my 50,000 subscriber mark. I know marami pang nanonood sa inyo and nagsusubaybay sa videos ko ang hindi pa nakasubscribe. So sana naman guys, tulungan nyo ako ma-reach ang aking 50,000 subscribers. And once na ma-reach na natin yan, magkakaroon tayo ng cellphone giveaway apart from our Gcash giveaway na mangyayari this coming August. So thank you for watching guys. I hope you like this video. Leave a thumbs up and if not, wala na problema dyan, but continue to support me by subscribing to my channel by clicking the subscribe button and also the bell button sa tabi ng subscribe para makareceive kayo ng latest notification sa lahat ng upload ko. Again guys, this is Pat Quinto and you're in Pat Quinto's Review TV. Bye-bye!